What's up po mga bossing, mga kabayang OFW. So, nandito lang po tayo sa isang seri ng pagluluto. Tayo po ay magluluto ng ginataang sitaw at kalabasa na may munggo. So, cancel cook pa rin po tayo kasi yung nahuli po namin tatlo, batch body, tsaka po nilanting na limango, siya pong isasawag po natin. So, ayun nga po mga bossing, samahan niyo po kami. Tayo po ngayon ay magsisimula na ng pagluluto. So, yung pong alimango nailuto ko na po. So, isasawag na lamang po natin siya. Hinulabos ko na po yung alimango. So, yun nga po, papakita ko po sa inyo mga sarap natin gagamitin. So, ayun nga po mga bossing, kailangan po natin gumamit ng kamatis, munggo. So, ito pong munggo na ito, pakukulang po muna natin, palalambutin po muna natin. So, nagbibigay po siya ng kakaibang lasa. So, ayun nga po yung gata. Kailangan po natin gumamit ng luya, bawang, sibuyas, kalabasa, saka po yung sitaw. Saka po itong alimango na nahulabos ko na yan. So, kailangan po natin gumamit ng sili. So, simulan na po natin mga bossing. Lalaga po muna natin itong munggo. Tayo po maghihiwa ng mga ating gulay na ating ilalagay. So tara na po mga bossing. So yun nga mga bossing, nahiwa natin yung sitaw. So papalitan po natin itong kalabasa. So yun nga po, nahiwa na po natin yung sitaw at kalabasa. So susunod na po natin yung bawang, sibuyas at luya. So hugasan po natin mamaya yan. So yun nga po. Ayun na nga po mga bossing, ay gayak na po natin yung ating mga sangkap na ating mga gagamitin. So ayun nga po yung kalabasa at sili, yung sitaw, nahugasan na po natin parehas yan. So yun nga po yung limango. Napakuluan na po natin yung munggo. Tsaka nalusaw na rin po natin yung powder na gata, kamatis na hiniwa, bawang, sibuyas at luya. So simulan na po natin yung ating recipe for today. Ginataan po ito. So tara na po, samahan niyo po ako mga bossing. Tayo na po. Buksan po natin yung kalan. Lagyan po natin ang mantika. Lagyan po natin ang mantika. So, yan po natin minute. So yun nga po mga bossing, lagay po muna natin yung luya.
kailangan po natin kumuha ng konti yung luya. So yun nga po, kumuha na yung ating luya. Golden brown na po. Kaya na po natin yung bawang. Sibuyas, lagyan po natin sa gilid. Lagyan na po natin yung kamatis. Kailangan po natin yung paghalo hanggang sa ito po ay mag-isa. Buot yung mga kabayang OFW. Kailangan po na ilalagay na po natin yung ating sitaw. Mga bossing, mga bayan of Dodo. Lagyan na po natin yung sitaw. Kailangan po natin. Ito po ay siluyang maluto. Nga po, hapok na po yung ating sitaw. So lagyan na po natin yung sili. Yan. At pinailangan po natin sa gitna. Isunod pa rin po natin yung ating pinakuluang munggo. Ayun nga po, mga bossing, mga bayan ng Dodo. Mga bossing, yun lang po natin. So mga bossing, kailangan po natin ilagay yung ating sahog na alibaw. So yun nga po, papatuloy po natin yung paghahalo. Lalagyan na po natin ang kalabasa.
nga po mga bossing, lagay na po tayo ng asin. So yun nga po yung asin na ating ilalagay. Kunti lang po para sumabot po ang alin. So nagpakulo nga po ako ng tubig na pansabaw. So kailangan po natin siyang lagyan ng konting sabaw. Yan. Ito po yan. Kailangan po natin maglagay ng konting betchin. Tapos konti lamang po yan. Konti lang po ang nalagay natin betchin. Nalagay po natin. Bali mga boss, makakapay yung work ng video. Yung kalabasan lang po ang nagluto natin dyan. Oo, shit! So, lagay na po natin yung ating gata. Masabay na po siya sa lasa. Ulit. Hanggang sa tuluyang maluto po yung kalabasa. So, balikan po natin siya after 5 minutes or higit pa po ng konti. So, ayun nga po mga boss, malipas po ang walang saglit. Pinalaga na po natin. Tingnan po natin kung luto na po yung kalabasa. Lupya. Alaw, nasaan dito. So ayun nga po mga bossing, luto na po yung ating recipe for today. So para nga po pala sa makakapanood ng aming video, kung maaari po lang ay huwag kalimutang mag-like, comment at pindutin po ang notification bell para update po tayo sa ating mga video. So hanggang dito na lang po, maraming po salamat sa inyo mga bossing. Salamat po, God bless po sa ating lahat. So ayun nga po, ready na po yung ating ginatahan ngayon. So papatayin na po natin yung ulan. Hanggang dito na lang po mga bossing, bye bye.